Itutumba ko. Ay guys, hello. Need ko exercise yung aking paa guys, no? Parang nag-music. Ito lang yung pinapagawa sa akin ng doktor. Simple lang guys. Kasi yung legs ko talaga. Ito talaga yung problema ko. Ayan. Hirap. Ayan guys, kaya ano tawag dyan? Lagi ko itong exercise pag umaga kasi hindi talaga ako makalakad masakit na masakit. Sabi ng doktor, ganunin ko lang, hinahinay muna para hindi siya nabubulol ako. Para hindi siya matuluyan sumakit araw-araw. Oh my God, ang hirap talaga guys. So, ayan. Wala kasi ako guys pagbayad sa gym. Ang mahal. So, dito na lang ako sa bahay. Hindi naman ako guys nagda-diet na. Hindi naman ako nagpapayat. Talagang ganito lang talaga payat na talaga. Sa dami ng ginagawa. Goodness. Akyat baba. Ayan. Kaya siguro laging masakit ang pako. Pero naliligo naman ako guys sa umaga. Bago ang trabaho. Ayan lang yung routine ng aking buhay guys. Pag walang ginagawa. Ayan. Sisimple-simplihan ko lang yan. Okay guys. Ayan. Hindi naman ako mataba. Music ko pangit. Ang tigas ng katawan ko ngayon. Sabi ng ayun lang yung paulit-ulit na pagagawa sa akin guys. Ganyan. Ang hirap. Ayan. Sa awa ng Diyos, pinagpawisan na din ako. Ayan. Ayan talaga yung dapat gawin. Pagpawisan daw pag umaga. Gaganong-ganunin ko lang daw yung aking paa pagising. So, kahit 30 minutes guys or 40 minutes pagkagising ko, gaganunin ko lang daw yung aking paa. So, kaya yan. Ang problema kasi guys sa sa left side ko na pa. Ito talaga yung aking problema. So, wait lang. Ayan guys. Pakita ko po sa inyo ang aking paano. Ayan po. Ang resulta ng aking paa. So, kaya po kada umaga 15 minutes ginagawa ko po yan. Gaganunin lang muna. So, bawal ma-stress. Stress na maayos. Ganun-ganunin lang daw siya. Ayan. 15 minutes ko yan guys ginagawa pag umaga. Kada umaga before magising or after na kumain. Ayan guys. Ayan yung resulta ng aking paa. So, mahirap man ito guys. Kakayanin natin at nandito na tayo.
nandito na tayo sa bansang ating pinagpuntahan. So, kailangan ingatan natin yung ating sarili. Ayan. Nag-iingat naman po ako ng sarili ko, guys, pero di ko alam. Bumalik na naman kasi yung dati kong nararamdaman. Mahirap gumalaw, lalo na pag sumakit siya, guys. Sobrang tayo. Kaya ayan po, hindi ako makapag-shorts kasi nakikita yung aking ginagamit na para makaano siya, kasurvive sa sakit. Kaya ayan guys, gusto ko na rin magpahinga muna this year po. Uuwi na din ako. Sana po magigyan na din ako ng pahinga ng isang buwan kasi ayoko na pakawalan. Ayan guys, sabi ko kung nandyan yung pagmamalakasakit nyo sa akin, pagbigyan na naman ako na umuwi ng Pinas. Ayan, kahit isang buwan lang. Hindi pwedeng isang buwan pala guys kasi siya, quarantine ata eh. Pero pwede na rin umuwi basta kumpleto lang yung visa mo pabalik dito sa Malaysia. So ayan, kasi sabi ko sa amo ko, gusto ko talaga itong ipahilot ulit, magpahinga mga 45 days sa Pilipinas, magpahinga muna kasi sabi ko nakakahiya naman na kayo yung mag-aalaga sa akin. Kaya ayan guys, sana po, pinapipray ko din po na makauwi muna ako ngayong taon na to. Mag-end na ako sa September yung aking kontrata dito. Kaya pinapipray ko din po na makauwi muna para magpapahinga. Kailangan natin guys, every 2 years na kasi magpahinga tayo para naman sa ating katawan. Kahit may pahinga po ako na Sunday, all day yun. Pero minsan binabayaran kasi ako guys ng half day kasi marami siyang ginagawang juicing, nagdadayet siya. Ayun guys, napapagod talaga ako sa kakatayo. Kakatayo maghapon. Kaya, ayan siguro, naipon na siyempre. Magdadalawang taon na din ako dito. No choice tayo. Ayan, bulol na ako eh. No choice tayo guys. Siyempre, magtiyaga tayo kasi COVID, mahirap mag-apply. So, ayan po. Thank you so much sa inyong lahat. Sana po pagpalain tayo ng may yung aking kwento ng aking buhay dito. Ayan. Mahirap talaga yung may nararamdaman ka na nagtatrabaho ka. So, wala na po akong magawa kasi nandito na ako, tiyaga-tiyaga lang. Mahirap din mag-apply sa iba. Kasi, COVID na. Sabi ko nga, kung tataasan lang ako, bakit hindi ako babalik? Kahit na nagbubonus guys, hindi pa rin yung sapat yung bonus. Kailangan talaga yung sweldo mo ay taasan din. Mahirap din guys yung trabaho ko dito, mag-alaga ng matanda sa akin. Siyempre dumagdag nga yung sahod mo, tapos ayan, sa akin naman lahat mahirap pa rin. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, kumikirot-kirot talaga yung aking pa. Thank you so much sa inyong mga pagsusuporta lagi, lalong-lalo na sa akin mga team. Sa mga pagsusuporta guys, alam niyo na kung saan ako nakasali na team. Ayan. Team Lalabs, Team Walang Atrasan, Team Sandigan, maraming shoutout sa inyong lahat. Ayan. Thank you so much guys sa inyong mga panonood. I love you all and God bless po. Sana po biyayaan na tayo ng may kapal na. Sana naman makauwi na tayo ng Pinas. Malaya na tayo. Hindi ganito yung sitwasyon.
pinapalabas tapos pabalik na naman ang bahay kasi nakakatakot ang COVID. Hey guys, thank you so much sa inyong mga panonood. Maraming salamat po. I love you all. Bye bye na guys. Sick pa pala ako. Ayun, may music pa ako guys. Hirap talaga ng buhay natin. Ayan, madali na ako matapos ng aking kontrata. Ilang buwan na lang po guys. Ayan, nagbibilang na yung amo ko pala guys, no? Nag-iiyakan na nung nakarang araw. Bakit daw uuwi ako? Siyempre naman, gusto ko makita alangan yung mga anak ko. Ayan, thank you so much guys sa mga panonood ulit.